ayan mga kadiskarte, good morning po sa ating lahat. Another day na naman po sa ating panibagong vlog. So ayan po, andito po tayo ngayon sa bukid. Ayan. Ito, pakikita ko po sa inyo yung aking tanim na palay. Dahil dito, napakaganda na po ng ating resulta ng ating pagtsatsagang pag-aalaga ng ating palay. So ayan, bago po tayo maniksay mamaya. Pero ito, punta mo tayo sa bukid tsaka magpapatubig po tayo. Ayan, dala po akong diesel. Pagkapatubig po natin, uwi muna po ako tsaka siyempre magagayak tayo para maniksay tayo. Baka sakali tayong pagpalain. Pero ayun, dito muna po tayo sa bukid. Ito, pakikita ko po. Ito na po ang aking palay. Ayan, ang dami na po. Ganda na po ng bulaklak. Ayan, tsaka bunga niya. Ayan. Ganda na po. Sana po pagpalain ako dito ni Lord, bigay sa akin ng magandang blessing ngayong anihan na to. Payuko na po sila, na-spray ko na rin po ng isang araw. Kaya may tama po iba, parang nagka-itim, kaya in-spray ko na po siya ng pampunggos. Wala na pong laman yan, lalaglag na lang po yan, itim na yan. So ayan, ganda po. Kaso doon po sa dulo na yan, madamo yun. Pakadamo po, pakadamo nun. Kulay brown. Doon po wala namang gaano. Yan. Meron konti. Meron konti lang. Yun lang po isang pitak na yan, maraming damo. Pero dito po wala gana. Yan, hanggang doon wala po. Tsaka ito ang pinakamalinis po sa lahat ng isang pitak. So may naligaw po mga yung palay-palay, kung tawagin po yan po yung mayroong meron siyang kuwan sa ayan po, may tulis, hindi rin kinakain ng ibon yan. Ayan, may dumadami po sila, kailangan masugpo ko po yan. Pagka hindi kasi nasugpo po yan, pag dumami po yan, mahalo sa palay yan, papangit po yung quality. Yan, napaganda na po ang aking palay. Ganda po. So sana tuloy-tuloy po, at pag nahinog na po, para sana umabot pa tayo sa magandang presyo, para naman po ako naman tayo tag dito, hindi po tayo manalo na po tayo sa presyohan, hindi tayo matalo. Yan ang ganda po kasi wala pong gaano siyang stem borer na nanira, dahil naagapan po natin ang pag-i-spray. Meron din po mga ilan doon, ayun konti lang po yung kinain ng stem borer. Pero halos lahat maganda. Okay, patubig na po tayo. Meron po dala ko diesel. Pakita ko rin po sa inyo yung mga mais ko yan, lalaki na po. So may gina po kong kubo. Meron po tayong mais na kinakain, yung kulay puti. Ito palay. Sana po swertihin po tayo ngayon. Ganda ng ani. Ito na po. Ito na po ang mais. Mais na puti. Yan yan po yung mais na puti ko. Meron din na po uli kasi pinatabaan ko na po yan, tsaka yan ako na spray ko na rin ang pang-uod. Malaki po yan hanggang dun. Ito po hanggang dun, lalaki na po.
Yan, tuloy-tuloy yung kanyang paglaki at umano tayo ng maganda. Yan, sige po, paanda rin ko na yung makina para tayo makauwi na kasi magpapatuwid pa ako ng akong ano. Yan, ninira naman dito, nagtutuyo po. Ito na spray ito nakakuha ng ano, punggos na naman po yan. Lalaki pa naman ng bunga Naninira. Napaandar ko na po. Ay mga kadiskarte. Yan, napaandar ko na po. Siyempre, uwi na naman tayo. Yan, uwi na tayo. Siyempre. Kasi, babakasakali lang tayo maniksay. Hanggat wala po tayong ginagawa. Hanggat nagpapatubig tayo, so, alis muna tayo. Pagkaya natin magpatubig, yan, balik tayo dito. Titingnan natin kung puno na itong siyang pitak. Tapos lilipat natin dito sa kabila. Masyado sa kabila. Ito na po. Diba, pakulihin ko muna tayo. Tubig ito po yung madamo grabe. Dati magagawa ng paraan yan, damo na yan. Ito po walang damo, meron din ito konti lang. Ito talaga maraing damo. Mahalaga basta mayroon tayong maaani dyan kahit may damo yan. Okay naman. Okay, sige po, tara po. So ayan mga kadiskarte, magandang araw naman po sa ating lahat mga kadiskarte. So di ko alam kung anong tanghali na po kasi galing pa tayo sa bukid. So ayan, may napapansin tayo ditong mga gumagalaw-galaw dyan sa damuhan po na yan. Ayan. So di natin alam kung may sure tayo makakahuli. At sana pagpalain tayo ngayong araw naman na to ng ating lusong. At ayan, galing tayo sa bukid at pinakita ko po sa inyo yung resulta ng ating palay. So ayan, simulan na po natin ating paniniksay at baka sakaling pagpalain tayo kahit anong isda basta makahuli tayo. So tara po. Laki. Dalag. Buti sa daanan meron na po tayo na tsambahan na dalag. Yun. Sige po. Ay, naku po, ba't nabunot? Sayang, bulagta na po yung dalag. Anong nangyari? Sus, sayang. Taplis po yata yung tama. Sa ulo po yun eh. Aro, sayang po. Sayang naman. Ulam na, naging bato pa. Naku, dahil po tilapia o kaso maliit. Sayang tilapia na. Ay, dalag na yun. 1 kilo na po yun. O rigit pa. Hindi para sa atin. Sayang.
nakahuli. Pero di ko alam kung roho ba o common. Basta nakita ko po yung uso. Malaga nahuli. Sana malaki. Di kalakasan eh. Medyo alanganin lang. Roho. Sabi ko na eh. Alanganin lang po yung ano niya eh. Hindi na yan kaysa wala. Kalahating kilo lang po. Hanggang 3/4 naman siguro. Diyan ka muna. Ate, wala na tayo napapansin. Wala. Marami pong gumagalaw pero pag nakaputok na po tayo, wala. So, kaya lipat ulit tayo ha. Tayo ibang pupuntahan. Maingay lang yung makina dito eh. Yeah. Kahuli naman tayo isa. Yun, dali po. Thank you. Buti lang. Yun nagpakita ulit. Thank you. Buti nga nagpakita ulit sa ating linipatan. Kaso roho lang din ulit. Pwede na yan. Malaga nakakahuli. Huwag ka matatanggal ha. Sabit. Ako po. Ay, po. Sabit ka man. Ano tayo magagawa? Basta mahalaga may huli. Isang kilo na to. Pwede na yan. May kalawa na tayo huli. Bawasali pa rin tayo. Narinig po akong nakikipag lips to lips sa water lily. Common po yun, yung nakikipag lips to lips. Iba po mga roho, pero iba common. Yung pumuputok po na yan ang common. Dami oh. So di ko alam kung alin dyan yung common. Dami po eh. Ako sayang common po yun. Po yan, yung tumutunog po na yung common, yung mga malilikot lang roho po.
walang ganong ingay. Sayang. Pakita mo na, sige na. Masampo lang kita. Wala pa. Sayang, ito ko na. Wala pa. Oh, hindi bro, umuulan na. Busy. Umulan na po mga kadiskarte, no? Pangit ng panahon, umulan na. Hindi na tuloy natin nadali. Bigla pong umulan. No choice tayo. Ganun talaga. Wala lang. Hindi maganda ngayon yung ating ano. Ulan pa. Ay nako. Pero di naman po lalakas yan. Ano lang yan, dadaan. So ayun mga kadiskarte, wala po tayo magagawa. Umulan na po. Kapangit ng panahon. Umulan na. Ay, so uwi na tayo. Wala tayong magagawa. Umulan na po eh. Basa na yung motor ko. So ayan po, tama na po ito. May dalawa naman tayo huli, hindi naman tayo basyo. Kasi update naman tayo sa palay lang eh. Pinakita ko lang po sa inyo yung palay natin na yan, labas na po lahat ng kanyang bunga. Yan, so sana magtuloy-tuloy po at bigyan tayo ng magandang ani at maabutan po natin yung magandang presyo at wag po tayo abutan ng pababa na naman. So sana po ganun pa rin po, maganda po ang abutin natin yung presyo para makabawi po tayo ng gastos natin nakaraan. So ayan lamang po ang ating vlog mga kadiskarte. Salamat po ng marami sa inyo lahat. Hanggang sa susunod po ulit nating pakikipagsapalaran sa ating paninigsay mga kadiskarte. So bye po, bye bye, thank you. Ayun, umulan na po eh. Ganda yung ano, panahon. Ngayon biglang umulan. Panahon talaga oh.